Your enemy is not our enemy. Sabi ni Mandela. Ang tunay na kalaban ng tao ngayon ay itong COVID-19 na nagdulot ng pandemya at kahirapan sa pamumuhay ng tao. Yan ang katotohanan if I may borrow the statement of Senator Ralph Recto a it's been two years. Ni hindi natin mamukat isipin na tatama sa atin yun nangyari isang daan taon nakalilipas. So that's why, in our case, kaya kami sumali kami ni Doc Willie at sampu nang mga kasama ay upang maibsan ang katatayuan ng tao. Hindi kami sasali sa halalang ito dahil ayaw lang namin sa pagbumukha mo, ayaw lang namin sa pamilya mo dahil kalabang ka namin sa politika. Hindi po. May tunay na mundo. Mundong ating ginagalawan ngayon. Kung saan maraming mga kababayan natin at tiyak na marami na hindi malaman kung ano ang mangyayari bukas. Ang mga bata, mga anak, hindi natin malaman, nabanggit kanina, ni Doc Willie, Babakunahan na ba natin sila? Pagbabakunahan ba natin? Makapapasok na ba sila sa eskwela? May bago na naman ba silang mundo? Hindi tayo pwedeng magtago buong buhay natin. Huwag tayong mamuhay sa anino ng nakaraan. Samahan niyo kami ni Doc Willie dahil ang gusto kong buhay at pamumuhay na ating kakarapin ay yung nasa harapan nating maliwanag. Maliwanag na kung saan, saan tutungo ang ating kinabukasan at pag tayo'y nagkaisa, katulad ng ginawa ninyo sa Batangas, makakamit din natin ang inaasam nating magandang kinabukasan. Yan ang intensyon namin, mga kababayan. <laughs> Hindi namin intensyon tumakbo dahil gamit Galit kami sa kaaway nito. Dapat pag kaaway niya, kaaway din namin. Hindi po. Away politika lang yan. Hindi mo makukuha ang solusyon sa pagpapalit ng kulay lamang. Hindi mo yan mariresolba itong katatayuan ng tao. Na kung saan kayo sa Batangas problema ng mga kapitbahay natin o mga kababayan natin sa Pilipinas. Paano nang nyuggo? Mabibili ba ba ang itlog ko? Maganda ba presyo ng manok ko? Paano ang baboy ko? Mabibili ba? Kaya pa bang bilhin ng tao? Ang pagtaas ng presyo yung limasing ko. Dala ng pagtaas ng gasolina. Paano na yung babayaran kong upa? Baka ako ng kasera ko. Magbabayad pa ako ng kuryente. Magbabayad pa ako ng tubig. Saan ako papasok na trabaho? Sarado na yung kumpanya ko. May trabaho ba ako bukas? May makakain ba ako mamya? Yan ang tunay na katatayuan ng tao. Paganda ba ang ani ko? Pag umani ako, may bibili ba nito? Kaya pa ba ito bilhin ng kapitbahay ko? Yung presyo ba nito'y kikita ako? Yan ang agam-agam ng tao. Hindi pagpapalit-palit ng kulay. Hindi sa away-away ng politika. Ang away ng politika, ang nakikinabang lang ay politiko. Ang tunay na away natin si COVID-19 na nagbigay ng hirap sa buhay natin araw-araw. Yan ang realidad. Yan ang totoong sitwasyon ng buhay ng tao. Yan ang gusto namin bigyan ng aksyon ni Doc Willie. Yan ang gusto namin pagtuunan ng pansin yung katatayuan ng tao. Hinihila tayo pa atras ng mga nakaraan nila nang away nila. Tuwing halalang, yun na lamang ang kwento. Kasi baka walang kwenta. Baka kasi walang maikwento. O walang resibo. Kaya ang tanong namin, ang tanungin natin, nasaan kayo nung pandemya? Maswerte sila. May mga kondominium sila. Nandudul sila. Paano si Pedro? Paano yung magmamanok? Paano yung magbababoy? Paano yung magsasaka? Nasaan? Walang kasiguruhan. Sabi ko sa inyo, mahirap mapalaya sa bahay. Buti na lang, naging asendero kami. Ay dahil nakakita kami ng lote na may lote, tinusukan namin, o may bahay at lupa na kami. Pero ilan yun? Ilan pa kami? Ilan pa kami matitira sa walang kasiguruhan? Dahil yung lupa'y hindi iyo. Ilan pa papalayasin dahil wala ka ng pambayad ng upa? Hindi mo naman masisiya yung kasera mo. Nagahanap buhay din siya. Yan ang mga tanong ng tao. Yan ang tunay na sitwasyon ng tao. We will never ever forget what happened in the past ang gusto ko lang let's move forward tayo na mga tao ngayon na nangabuhay buhayin na tao sa kasalukuyan emotionally physically and economically challenge tayo ay may karapatang mabuhay sa kasalukuyan we deserve to live in the present and work together for our better future. Yan ang pangarap namin ni Doc Willie para sa inyo. Yun ang unay namin. Sabi, kakalimutan na ba natin ang mga talipandas? Kakalimutan na ba natin mga tulongges? Ay, eh, hindi naman. Papapanagutin natin ang mga nagnakaw ng yaman ng ating bansa. Papapanagutin natin ang nanggahasa sa loob ng pandemya. Anak kaman ng dating presidente, presidente kaman, senador kaman, mataas kaman, malaking kumpanya ka naman, mananagot ka sa mata ng batas. Pero sa mata ng batas, hindi sa kapricho at kapangyariang nakapaloob sa Pangulo. May maririnig tayo. Ruloplo! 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 May nagsasabi noon, mga grupo. Pero sila, ang gusto nila, ay marinig din sa akin yung gusto nila mangyari para sa paghihiganti nila. Sila, tumatakbo upang paghigantihan ang isang pamilya. Paano na ang pamilyang Pilipino na nagdidildil ng asin? Yan ang mga bagay na kung bakit ayaw kong tumigil. Bakit ayaw kong panoorin? Parang sila-sila na lang. Nagsasabi kayo, rule of Pero ang gusto ninyo, kayo naman ang mamuno muli para kayo naman ay makaganti sa inyong mga kalaban, hindi para paglingkuran ng bayan. Yan ang intensyon ninyo. And that is not our intention. We want to heal our country. Yes, marami nagsalita sa akin hindi maganda sa Maynila. Masakit, hindi nyo malalamon. Hindi nyo malalamon lahat ng masakit na sinabi sa akin. Kahapon lamang, tinawag pa akong porno star. Hindi naman, esti lang. Akalain mo, pati brief ko. Puti na lang, Ma'am Aileen. Hindi no? kita inabot nung araw. <laughs> Nakuha ka kagad ni Mr. Eric Buhain. Kung nabinabinata ako na nagkita tayo. Nako, Diyos ko. But kidding aside, totoo po. Ang sakit eh. Para bang pag mahirap ka, wala ka ng karapatang umangat dahil hindi ka katanggap-tanggap sa kanila na mga moralista, mga disente. Disente kuno, Pag hindi ka sumang sa kanila, sa impyerno ka mapupunta. Wala na ba kaming karapatan magbago ang buhay? Gusto nyo na lamang ba kaming turuan araw-araw para kayo mga puppeteers, kami yung mga puppet na paglalaruan ng damdamin namin, lilituin ang isipan namin, bubulagin ang mga mata namin? Para ng ano? Kayo na naman? 30 years na kayo magkaaway, umulad ba Pilipinas? Umulad pa ang tao? Alam ba nila, sabi nila, madaming lasinggero na may Eh kasi hindi nila alam, yung tatay gusto na lang maglasing. Uminom na lang ng bulag para makalimutan yung gutom ng katawan niya. Makatulog na lang siya ng maaga. Iyan ang buhay sa, sa kalsada. Hindi natin sila kinukusinti pero tama ang katwiran nila. Meron silang karapatan sa katwiran nila. Pag kaming mga may ihirap nangangatwiran, bastos? Aba, ikaw na marangal. Ikaw na mapunta sa langit. iyan po, mga kababayan. Bakit kami tumatakbo si Doc Willie? Ang pinili namin kayo, tao, hindi politiko. Pagod na pagod na ang tao. Pagod na pagod na, bingim-bingi na ang tao. Kakapompyang ng away nila. Kayo lang ba ang tao dito sa mundo? Kayo lang ba ang Pilipino? O ang mahalaga ay ang katatayuan at kinabukasan ng isang daang milyong Pilipino naghihintay na masasandalan niyang pamala sa oras ng kanyang pangangailangan? Yan ang tanong namin. Yan ang tunay na sitwasyon. Kaya sa inyo, mga batang kayo, mga kababayan natin nanonood, magnilay-nilay kayo. Tatakuting kayo niyan. Si Samira nga, tinakot eh. Alam nyo ba? Si Samira, pinipressure. Para sila may monopolya ng pamamahala. Sila lang ang magaling. Pero paghalalan, abay, ibubuladas. Ha? Ah, ibubuladas. Yung mga nanay, yung mga tatay, magsikap kayo. Galingan ninyo. Makararaos ang anak natin. Aba, pagka nakaraos yung anak, dahil sa pagsisikap ng magulang at yung anak nagbuti nung umangat, hindi ka namin katulad. Kami lang ang mamamahala. Kami lang ang may alam. Wow. Kaya pala. Kaya pala eh, tatlongpong taon na kayo dyan. Tatlongpong taon na kayo nag-aaway. Tatlongpong taon na kayo nagpapalitan. Namuno sa amin. Nasaan kami? Nasaan ang Pilipinas? Anong katatayuan natin ngayon? Nagbunga ba ang away nila ng maganda sa buhay ng tao? Hindi. Ano nagbunga sa atin? Galit sa isa't isa. Unfriend dito, unfriend doon. Hiwalayan ng magsyota. Tampuhan ng mga kumpare. Mga kaanak. Yun, puro muhi. Muhi ang itinanim sa atin. Yun ang ayoko. Yun ang ayoko. At bibigyan ko kayo ng patunay na kapag ka nagkabati-bati, may magandang dulot. Lahat ng masakit na narinig kong salita na sinabi ng tao, binati ko, pinatawad ko. Pagtanong po kayo sa Maynila, may mga nagbalak pang masama sa akin. Binati ko. Yung mga tao ng kalaban ko sa politika, inappoint ko. Bakit? Eh magaling eh. May asim eh. Kapakipakinabang sa tao. Nasaan kami napunta? Kadugyutan. Kaguluhan. Siga dito, siga doon. Nagtino. Nagkaroon ng sense of pride muli ang pagiging batang Maynila. Mabilis kaming nakaon, mabilis kaming nakausad. Kasi wala kaming mga bagahe sa likod. Nagkapwatawad kami. Pero pinapapanagot ng batas ang mga nagkasala. Hindi para diinan. Kundi kinilala natin ang mga institusyon. Ang hudikatura. Let the rule of law apply to them. let the natural course of law apply to them and we focus on the people, for the people. And that's what we did. And that's what we're going to do in the next six years of our lives here in our country. Muli, maraming salamat sa inyo. At least, babalik kayo sa rekto. Malinis na. 30 years, Senador. 30 years. 30 years, basurero pa lang ako. Gano'n na itsura noon. Sidecar boy pa lang ako. Gano'n na itsura noon. Nang nabigyan akong pagkakataon mag-alkalde, 48 hours, we are all gone. Pinalik ko sa tao ang kalsada. nabanggit ko lang dahil nabanggit ni Senator Recto. Muli mga kababayan, mabigat ang laban ko. Kailangan ko ng tulong nyo. Mga barangay opisyal, mga nanay at tatay na nanonood, kayo na mga halal ng bayan, kakailanganin kong tulong ninyo. Bigyan nyo naman ng pagkakataon. Yung galing sa lusak. Yung alaus, Hindi naman ako nagpabaya. Nagsikap naman ako lahat ng kapintasan ko sa katawan. Hindi naman naikubli. Pinunan ko naman yung pagkukulang ko. Pinagandaan ko ito. 23 years of my life. Half of my life was dedicated to public service. I cannot promise you perfect government. But then again, together we can make it better. Just give me an opportunity, the way, the chance, yung pagkakataong binigay sa akin ng mga taga-tundo at yung laway ko na isang lang nila. Yung pagkakataong binigay sa akin ng mga taga-Maynila na yung laway ko na isang lang nila. Lahat ngayon, tumutubo sila kay Cebuana Luwilier dahil may resibo silang makuha. Yun lang ang kailangan ko. Tsansa Saan sa na yung mga nanay at tatay na nakikinig dito, nanonood dito, na makakausap nyo dito, naging kanilang anak, ay pwede rin maging pangulo ng bansa, pangulo ng ating lipunan. <laughs> Napakahirap sapagkat isa sa mga mukhang naging sa nagdaang panahon, para maging pangulo ka, kailangan anak ka ng dating pangulo. Parang yun na naging kwalifikasyon. Kapag kay, kay uh, kakandidatong Pangulo, kailangan ikaw ay anak o may asawang bayani o ginagawang bayani. Pero hindi na natanong. Ulitin ko ang tanong ko sa inyo. Kayo na magtanong, nasaan kayo noong pandemya? Ilang mayor dito nagka-COVID? Ilang mayor matay. Ilang kusihal? Ilang vice mayor? Congressman? barangay official, kagawad, tanod, nang namatay sila. Malambot ang kama. Doon, patwit-tweet lang. Nauna pa yung tweet, bago yung tulong. Tayo, nasaan tayo? Lahat kasama ang utaw, kasama ang tao. Kaya, muli sa inyo, mga taga-Batangas, first time, dito nagsimula ang biyahe ko sa bansa. Samahan ninyo ako sa ating bangka. Iisang bangka tayo. Maglalayag tayo. Hindi ko man kayang ipangako sa inyo ang katagumpayan pero sinasa, sinisigurado ko sa inyo, sinisigurado ko sa inyo, meron tayong direksyon, meron tayong tutunguhan, may magaganap, may mangyayari, may ibang magaganap. Magbabago ang mga luma. Iibahin natin naman ang pananaw ng tao sa kanyang pamahalaan muling ipagyayabang ng Pilipino sa buong mundo. Pilipino ako. Ang bansa ko'y Pilipinas. We will be competitive again. We will bring back the pride of being Pilipino again. We did it in Manila. Ngayon, matangos na ang ilong nila pag tumatangos, sumasakay ng taxi. Saan ka? Atid mo ako sa tondo. Nung araw, saan ka? Atid mo ko sa tondo. Ay, may biyahe pa ako. ko. Carbon na. Kaya po, muli, buong kababa Lahat ang mga kakulangan ko na resources o pangalan, baka hindi nyo ma-spelling, ayaw nga pala, bilog parang itlog lang pala ito. Kailangan ko ng tulong ng bawat isa sa iyo. Nagsusumamo ko sa iyo. Tulungan ninyo ko at bigyan niyo ako ng pagkakataon. Hinding, hinding, hindi ko kayo ipapaya Batangas, Batanggenyo at Pilipino. Magandang araw. Pagpalaay nawa kayo ng poong may kapal. Pilipinas, God first!